sandaling ito, di ako nagbabago. Taglay ko pa rin ang damdamin sa ating lumang litrato. Hi, Marlene. Ah, good morning, Ate Maris Limes. Ako po muna, kasi busy si Papa Renz. Ala, oy. Dili ko gwapa. Ano sa ba? Murag loading ko. Marlene, mag-LS ka niya. Hello, Ate Aileen dear. Good morning. Good morning, te. Kumusta na Ate Aileen si Ate Roxanne? Kumusta ako Ate Aileen din kay Ate Roxanne? Ingat Ate Maris. Thank you sa pag-BG.
Ate Girl Sawi, thank you. Ate Girl Sawi, wala ano ha, si Papa Renz kasi busy siya. Thank you sa tamsak ate. Ay, ako pala ang ate. Sa anyway. Hello, Girl Sawi. Thank you sa pagpasok. Gusto ko ba ni pag ano? Thank you, Ate Red Rose. Good morning. Good morning, Ate Red Rose. Ah, nasa harang pa pala si Ate Red Rose.
Opo, Ate Red Rose, kasi busy si Papa Renz ngayon. So, ako muna. Morning, Ate Red Rose. Ayong buntag. Okay lang, Ate Red Rose. Sige lang. Good morning, Claire Medalla. Thank you. Girl, sawi, andyan ka pa ba? Ay, pero dati na dito si Claire. Wala ata si Girl sawi. Sige. Ayan, muna na magbaba si Claire Medalla. Ayan, ay, thank you. Nabasa ko na dito, Daddy. Daddy, nahirinig mo ko. Thank you. Nabasa ko na dito dito sa phone ko. Okay, sige. I-play kita, ha, Claire Medalla. Siguro hindi pa ako nakadikit sa'yo sa isa kong Ay, dikit na. $373. So, mamaya, Claire, bigyan na lang kita ng iba kong alagad. So, 7373 ka pa lang, Kasi dito sa, sa isa ko, dikit na tayo. So, mamaya, bigyan na lang kita, Claire, ha? Thank you. Si Girl Sawi, wala na siguro dyan, Ayan. Girl Sawi. Ayan. Nawala na sila. Nawala si Girl Sawi.
No? Iniwan na nila ako. Wala, wala na akong kausap. Daddy, wala akong kausap. Iniwan nila ako. Clear, andyan ka pa ba? Ah? Si Ate Roxanne, ay? Ala, ay? Insay, madam, ma'am. Good morning. Good morning, Ma'am Roxanne. Insay, madam, oy? Lady Shine Vlogs. Hello. Ayan, Lady Shine, unahan mo na lang si, si Claire Medalia kung hindi mo pa siya, kaglow. Saan mo maglakaw, ate? Amping. Amping, ate, Ma'am Roxanne, am di ay? Amping. Thank you, Lady Shine. Lady Shine, unahan mo na lang si Claire. Oh, kasi nagbaba siya kanina. So, Lady Shine. Busy si busy pala si Papa Renzo, hindi siya ngayon ang nakikita niyo kasi busy siya ngayon. So, tomorrow siguro siya na. Kumusta ba, Ate Roxanne? Kumusta? Ate Roxanne. Ayan. Claire Medalia, andyan ka pa ba? Ay, wala na sila. Lady Shine, magbaba ka na rin siguro ng ng link mo. So, para maunahan ka na din ni Claire at saka ni Ate Roxanne kung hindi pa sila connected sa'yo, Ayan. So, siguro ako, hindi pa rin ako dikit sa'yo. So, bigyan na lang din kita.
Ay, hindi pa nga. Ayan. Welcome. So, binigyan na kita ng isa ha. So, siguro mamaya after ng LS na to, bigyan din kita ha. Kasi nasa cellphone yung mga ninja ko eh. Yung gamit ko eh. Sa tablet ako nagbabasa. Mamaya after LS, Shine ha, bigyan kita. Hello, ano ito? Soup Dudes TV. Shout out sa'yo, thank you. Wait lang ha, paano ba kita mabibigyan ng ano? Kasi ano, Lady Shine. Welcome, Lady Shine. Paano ba to? Kasi hindi ko dito mabasa. Daddy, naririnig mo ko? Ayan. Thank you. Ayan. Soup Dudes. Unahan mo na rin siguro yung mga nasa taas na link, ano? Para ano? Para connected ka na sa kanila. And then after, magbaba ka na rin ng link mo. Kasi may ano, ayan. Ayan, automatic talaga sila, oy. Automatic. Automatic, George. Thank you. So, ayan. So, Lady Shine. And, wala man siguro si Kuan. Si Girl Zoe. Ay, good morning, Pastor. Happy Sunday. Pastor, akot pa to. So, Subdudes, mamaya din ha, bibigyan din kita ng ano, ng mga ninja ko. Kasi nasa phone yung mga ninja ko. Kasi, ano, nagbabasa ako sa tablet. Hindi pa ako dikit sa'yo, so bigyan na din kita ha. Pero mamaya, ano, sobra, bigyan din kita mamaya. After ng LS. Ay, naka-off yung ano mo, Subdudes. Yung subscriber mo, hindi makita. Nakatago siya. Inunahan na kita, binigyan na kita ng isa. So, mamaya, bibigyan din kita mamaya. Kumusta, Kuya Romy? Queen Mama Lion, aloha po, host DJ Paparans TV, dropping by po para harang and thumbstick for you po. Ay, thank you, Queen Mama Lion. Thank you po for dropping by. Wala po si Papa Renz kasi busy po siya, Queen Mami. So siguro bukas po siya na ang nandito. So ayan ha. So ayan. Sayang wala si Girl Zoe. Wala si Girl Zoe. Asan kaya 'yun? So ayan ha. So, mani si Queen Mami, oy. Bigyan na din kita siguro, Mami, Mami aluhan ng, unsa ba ni? Ayan. So, naka-ano ka, moderator ka naman di. Ay, oy. Saan? Okay, Queen Mami, nasa labas din kasi ako and nag-check ako ng naka-LS kaya ito dumaan lang maya pagka-uwi ko. Balik ako. Okay po, Mami Queen Mami. Ingat po dyan, ingat. Ako ba nabigay? Okay. Okay. Queen Mami, if you want po, nag-drop ka na rin po siguro ng ng link mo para maunahan ka na nila ng ng nauna mag-drop ng link.
Siguro ako, siguro po din ako, Queen Mami. Itong isa ko ninja, hindi pa rin nakaka-connected sa'yo. Ingat po dyan, Queen Mami. Ingat po. Ayan, ingat sa may mga trabaho dyan. Sige po, Pastor. Ingat po dyan, Pastor. Ingat. Salamat po. God bless po, Pastor. God bless. Ayan, ha. Ayan, nag-drop link ulit si si Soft Dudes. So, yung hindi kanina wala si Girl Sawi, oy. Nawag na si Girl Sawi. Queen Mami Lai, maputol din kasi ako kapag nagbaba na ako length. Kunti lang naman mga halaman ko at maikli lang kapag dumalo sila sa bahay. Kaya kung maunahan ako, basta may bukas. Super think and sure na sure ibalik ko. Okay, sige. Subdued, siguro unahan mo naman siguro si si Queen Mami Lion. Kaso I don't know how to drop the link of Mommy. Okay lang po, Queen Mami, okay lang po. So mamaya check din kita siguro para mabigyan din kita Kasi nasa cellphone kasi yung mga ko, yung mga alagad ko. So sa tablet po kasi ako nagbabasa, Queen Mami. Nawala na naman siguro si si Shine. Ano sa ba Ingat po dyan, Queen Mami. Ingat. Harang ati host. Marlene, labas ka ng labas Kumusta na, Marlene? Kumusta ka na, be? Stay Free Strong TV, shout out, thumbs up po, shout out sa lahat. Hello, Stay Free. Stay Free, unahan mo na lang siguro yung mga nasa taas na link, Tapos, mag-drop ka na rin siguro ng link mo para, connected na kayo dyan. Thank you, Stay Free, sa thumbs up mo.
magdubat. Stay free, mag-drop ka na rin siguro ng link mo. Unsa ba ani? Oy. Dili mo ka balubi makanta oy. Mauwaw man ko. Ala oy. Si kanta. Ikaw na ra kanta diha oy. Ikaw na kanta be. Mauwaw ko. Thank you Ate Roxanne. Amping diha, amping. Ala oy, naulaw ko be. Naulaw ko. Maulaw jud ko kayo. Ikaw na ra kanta oy. Oy, Marlene Florendo, mag-drop ka lang siguro ng isa mong link. Ala, oy, ang kuan. Ang katong VIP member pala ni Papa Renz. Unsaan ko pa to? Mag-drop dire oy. Wala ko kabalo. Ayan, unahan nyo na. Unahan mo naman si Stay Free at saka yung mga yung mga nasa taas na link. Alam ko kasi marami kang mga marami kang mga ninja. So bigyan mo din sila. Ha. Thank you, be. Pero ayaw lang ko pagkanta ha kay maulaw kong makanta oy. Dili ko kabalo makanta. Dikit na ba tayo Stay Free? You're welcome, Stay Free. Mag-ano ka lang dyan ha, Stay Free. Kasi ayan. Ayan, unahan, Stay Free, Strong TV, on the way na po. So, ayan. Thank you, Be Marlene. Thank you. Dikit na ba tayo Stay Free? Hindi pa pala tayo dikit Stay Free, So, bigyan na lang din kita. Hindi na ako sa'yo. Hindi na ako mag-comment. Basta, ibigay ko na to sa'yo. So, after ng LS, bigyan din kita ng mga ninja ko na nasa cellphone ko. Kasi cellphone po kasi igamit ko. Isa pa lang nabigay ko sa'yo, ha. So, mamaya, bigyan din kita. After ng LS, ha. Stay for strong, TV dan na po sa intro mo. Thank you, B. Marlene. Thank you. Mag-LS ka on niya, be? Maulaw ko, be. B. Marlene sa mo, sa LS mo kayo. Daghang tao ba? Pero ato ko matanaw ko sa imong LS ba. Maulaw lang ko mag-comment ba kay kuan. Daghan ng tao. Salamat po ulit. Balikan ko kayo mga dumikit. Back to work na po. Baka balik na lang ni Maya. Okay po, Stay for Strong TV. Thank you ha. Thank you. Basta mamaya after LS, bigyan din kita. Kasi nasa cellphone yung mga ninja ko eh. Isa pa lang yung naidikit ko sa'yo. Hindi na ako hindi na ako nag-leave ng comment. Thank you. Ayan, Suf Dudes. Ayan. B. Marlene, pwede bigyan mo din si Suf Dudes TV. Nag-drop siya ng link. Mga behave sila karon kabalo sila sa ni Papa Renz na hindi sunod-sunod magbaba ng link. Nawala na lagi si Girl Zoe, oy. Nasaan na ba to?
Dudes TV, thank you ha. Thank you sa pag-stay mo dyan. Ala, oy. Ayaw, Jud, ma'am. Oy, Lurgin. Lurgin lang yun. Stay free strong TV. Salamat sa mga dedicate po mo pa, ma'am. Salamat. Welcome. Basta mamaya ha, bibigyan kita. Ilang ka pa lang ba nun? Stay free. Basta mamaya, bibigyan kita. So, malaki, maano ko na rin pala siguro, ano? Okay. Mahaba ba ang ano, ang harang? Sige lang yun. Sige lang yun, B. Kay unya, o, unya, o, ugma na, ikaw po na, nay harang ba? Di ba, be? Unya ko ugma, ana ka nay harang po. So, advance congrats kanimo, be. Advance. Sana all. Wala nagmusulod si Papa Renz, oy. Saan ba ani dire? Ayan, thank you sa 5 people. Thank you sa pag-stay nyo dyan, ha. Wala man lagi misulod si Papa Renz. Asa na to? Asa na to? Stay free strong. Thank you sa pa-video mo dyan, ha. Thank you. Thank you kaayo. Sa oras.
Ayan. Thank you sa 8 people na nandyan. Thank you sa pag-video nyo. Maingay. Maingay ano. Sakit. Wait lang ha. Ay, naka-video lahat talaga sila. Naka-video lahat sila. Marlon Florendo, hugas lang atin ng pinggan. Sige lang, Pe, sige lang. Maghugas ka lang dyan ng pinggan. Isama mo na ditong pinggan ko. Kabutan ba ng bata ako? Butan ka, ayo ba? Stand by your hand. Thank you sa 7 people. Thank you sa pabidyo nyo dyan. Thank you.
Wala na akong kakausap dito. Oy, lahat sila naka-BG ba? Ayan, ah. PG Paras, hello. Hello, kuya. Ay, edit to si bro mo. Busy si ano, busy si Papa Renz, Kuya PG Paras. Thank you, Kuya PG. Thank you. Ah, wala, oy. Unsa ba nun si Kuya PG, oy? Jeremiah, hello. Automatic jud kaayo si Kuan, si Jeremiah ba? Jeremiah, may naunang link sa taas. Pwede mo na sila unahan, I mean. Ala, oy. Unsa ba ni si Kuan, si Kuya PG ba? Fresh niya talaga, ala. Ala, oy. Kuya PG ba, dili na ako nakasulod sa imong LS ba? Kay kuan, daghan mang gud og tawo. Daghang tawo sa LS mo ba? Pero adto ko, matanaw lang ko. Matanaw lang ko sa imong LS ba, Kuya PG? Ayan. Stay free dan. Kuya PG, baka naman pwede. Baka naman pwede. Unahan mo na rin si Jeremiah. Thank you, ha. Thank you, Kuya PG. Ayan. Okay, Zoop Dudes. Thank you, Ate Red Rose. Ayan, Zoop Dudes. Unahan mo na rin si Jeremiah. Magpalitan na lang kayo, ha? Wala lagi sulod si Papa Renz. Saan na ba ito si Papa Renz? Oy. Zuptud Steve Jeremiah, done to you. Ayan. Magpalitan na lang kayo dyan. Ayan. Thank you sa 11 people. Thank you. Wala na lagi si Dikit na ba ako sa'yo, Jeremiah? Wait lang ha, check. Ay, hindi pa pala. Bigyan kita ulit mamaya ha, Jeremiah, kasi hindi pa pala ako nakadikit sa'yo. So, ibigyan kita muna ng isa.
Ay, wala ka kuan. Jeremiah, wala kang short na ano, short intro para mabilis ka nila maano, para mabilis ka nila madikitan. Kasi medyo mahaba yung nababa mo na length, be. Binigyan na kita, Jeremiah, ng isa, ha? Pero mamaya, ano, bigyan pa rin kita mamaya kasi nasa cellphone yung mga iba ko. So, isa pa lang maidikit ko sa'yo, ha? Okay, 401 ka na. Kaso, bebe, ano, medyo mahaba yung ano mo, yung naibaba mong length. Wala kang mas mababa na length. Para mas mabilis ka madikitan. Sorry, medyo maingay, ha? Saan na ba niya akong hair? Oy? Ay, Quintings. Thank you. Quintings, ano, may link sa taas, ano, pili mo sila unahan. And then after, pili ka na rin siguro magbaba ng link mo, ha? Thank you, Quintings. Magbaba ka na rin siguro ng link mo, ha? Bebe? Wala si Papa Renz, ha? Quintings, baka magtataka. Busy si Papa Renz. So, ako po muna ang nandito. Ako po muna ang makikita ninyo, ha? Siguro, Quintings, hindi pa ako nakadikit sa'yo dito sa isa. Magbaba ka nga binang isa mong link. Dayan Sevelyan, hi Mama Lorgine. Ay, naanak ko anak di ay sa YT. Hi. Hello baby Dayan. Ayan. Dayan Sevelyan. May link sa taas, ano? Pwede mo sila unahan. And then, baba ka na rin siguro ng link mo, baby, ha? So, Quintings. Wait, ha? Mamaya, ano, ha? Ay, dikit na pala ako sa imo, Quintings. So, siguro sa iba kong alaga din, di pa ako nakadikit sa'yo, Quintings. So, after LS, bigyan kita, ha? Sorry naman, bebe, Quintings. Busy kayo si Kuan. Busy si Papa Renz today. So, siguro bukas, siya na nandito, ha? Huwag ka naman ibago. Dayan, Sibelian, asan na, baby, yung ano mo? Yung link mo. Thank you, baby Marlene. Thank you, be. Quintings mamaya, ha? Bigyan kita sa isa kong phone. Sufdods TV Dan. Dito po kayo Ayan. Si Sufdods. Kuya, nababa na din po ng link si Dayan Sevillan. So, ayan. Diyan mo na siya balikan, ha? Naku, maingay, ha? Sorry, maingay. Mag-mute mo na ako. Baan ni? Sorry, nakamute pala.
Oo nga, bibi. Queen Things, bibi. Queen Things, haba nga ng ano, video ni Jeremiah. So, nagsabi sa kanya na kung pwede, kung mayroon siyang short video, para madali siya maanuhan, madikitan kay haba, medyo mahaba po kasi. So, the three of us, the Hello all done thumbs up. Thank you. The three of us, Diary, thank you ha. Dayan, civil main ko po. Opo. Oo, nakita ko. Main mo nga si MJ Villan, Dayan Civilian. Oo, bibi, mamaya ha. After LS na lang, bibi, Dayan Civilian. Kay adi pang good sa akong phone ang akong mga ninja ha. Dito kasi dikit ka na. So, nasa phone ko yung yung mga ninja ko. So, mamaya bibigyan kita ha. Queen, thanks of Dods done po sa bahay mo. Asa naman si Kuan? Oy, si Soft Dudes. Nangawala naman sila. Soft Dudes. Welcome. You're welcome, Bibi Dayan. Ay, sa imong kuan pa lang. Sa girlfriend mo pala tong gamit mo, Bigyan na lang kita mamaya, pero no comment na lang ako doon, ha? Ay, si Bibi. Unsa ba ning si kuan? Si Bibi Dayan, oy. Oy, tanggalan ta ka ng kuan, ng jacket, Bibi Dayan, ha? Kay kuan, magsunod-sunod na ka og baba og imong link ba? Kasabaan, ako man ang pagalitan nito ni Papa Renz, oy. Magpababan ng sunod-sunod na link. Unsaon ba ni pagtanggal, oy? Bibi Dayan, tanggalaan ang usang imong kuan, oy. Imong usang link. Ay, ala, oy. Nasanay kagabi? Bakit? Oo, kasi sa iba talagang LS, Bibi Dayan, sunod-sunod talaga sila magpababa ng link, Pero may iba-iba kasing roles ang nag-LS. So, ayan. Ganon. Thank you, ha. Ayan. Kabubuyog. Dan tamsak, ma'am. Hello po. Hello po. Kabubuyog. Saan ba yung ay, kabubuyog? Hello po. Thank you. Pero mamaya ha, Dayan, Bibi Dayan, bigyan kita ha, mamaya ha, after LS na lang. So, kabubuyog. Dayan, dyan, sa ibang LS po, sunod-sunod sila. Sorry po, kagigising ko lang din po, medyo lutang pa. Okay lang, Bibi Dayan, oy. Okay lang. Magsunod lang po, Bibi Dayan, oy, sa kuan, sa, ni Papa Renz, kasi, mahirap na po kasi. Alam mo na, kasi pag si Mang Kanor kasi, iba-iba din yung niya, mayroong iba na ganon talaga, may iba din na bawal yung ganon, so, na lang, be careful na lang, ha. Thank you. Kabubuyog, hello po, may mga link po sa taas, pili mo na po sila, siguro unahan mo na, ha. Dayan Civilian, upo, mahirap pa naman po kalabanin si Lolo. Oo nga, Bibi Dayan, oy. Hindi mo alam kung ano yung talaga, hindi mo alam kung ano yung tama at malibog, magulo, oy. Magulo kasi iba-iba nga yung paniniwala nila, Pero aware na lang taoy, ha. Queen, thanks Jeremiah, dan na po sa'yo. Ayan. Jeremiah, ha, danda daw sa'yo si Baby Queen, thanks. Dayan Civilian, nasa harang pa si Dayan. Si Baby Dayan, nasa harang. Kabubuyog. Mag-ano ka nga, kabubuyog? Ay. Nelpax, nasa harang pa si Kuya Nelpax. Paano ba tuon sa ba ani oy
Papa Renz, sulod ba diri Papa Renz? Alam ko nakikinig ka lang Papa Renz, si kabubuyog ba? Unsa ba ni paghatag og jacket? Oy kay dili ko man mabasa dili sa phone ko ang kuan, ang mga comments. Nail packs, tamsakdan, kagigising lang bro, kinig lang while prepare para works. Kuya nail packs, hindi po ito si ano, si Papa Renz. Sige lang po kuya ano, kuya nail packs. Maghanda ka lang po dyan ha. Thank you sa ano, pabiji mo. Ate Red Rose, thank you din po sa ano mo dyan. Sa pagtambay mo, thank you. Gusto ba niya akong hair oil? Akong hair. Thank you sa 11 people. Thank you kaayo ha. Thank you so much. Diri ko man niya. Kabubuyog, ansyan ka pa ba? Oo, nasa kabubuyog. Uy, unsa ba ni paghatag sa iya og kuan? Og jacket. Saan ba ni uy? The three of us, Dayrenuti, Dayan, painitin saglit para dikit na dikit. Oo, maya-maya, ilang minutes ha, bago mo na masuklian. Para hindi maano. Ayan na, Sir Usapang Pera TV. Hello po, Sir. Smuso host. Maayong buntag sa Sir Usapang Pera TV. Maayong buntag. Asawa na Gigi Papa Renz. Opo, kaya Nelpax kasi si Papa Renz po, busy siya today. So, siguro bukas po, balik na siya dito. May nilakad lang po si Papa Renz ngayon, Kuya Nelpax. Kaya ako po muna pinapag-LS niya. Stay free, Strong TV, BG. Thank you, stay free. Stay free, may mga, si Quintings, nagbaba ng link siya. Unahan mo na din kung may time ka. Ayan. Pulang Rosas, Stay Free, Strong TV. Ayan. Ayan na. Alaoy. Thank you, Ate Ate Ride Rose. Ay, sige, stay free. Mag-work ka lang dyan, ha? Mag-work ka lang dyan. Pulang Rosas, Usapang Pera TV, Smuso, morning po. Nelpax, Pulang Rosas, musta na? Ayan. Thank you ha. Thank you so much sa sa pagpasok nyo dito. Thank you kaayo. Nilpax, BG lang host, ligo muna. Sige lang kuya Nilpax. Maligo ka na dyan kasi mag-start na siguro man ang work mo, Kasi umaga na dyan eh. Thank you kuya. Thank you kuya Nilpax. Thank you kaayo. Nawala na lagi itong si kabubuyog, uy. Thank you sa 11 people. Thank you kayo. Usapang Pera TV, Pulang Rosas. Hi, ma'am. Smuso. Kumusta po, Kuya Usapang Pera TV?
Usapang pera-TV. Okay lang po, host. Bagong gising lang. Good morning, Kuya Usapang Pera TV. Good morning po. Nasa Pinas ka lang, Kuya Usapang Pera? Yes, host. Nasa Pinas ako. Okay po. Saan ka sa Pinas, Kuya Usapang Pera? Gin pangutana pud ko kang asa sa Pinas si Kuya Usapang Pera. Ay ko. Davao, Bisaya. Bisaya. Mao di ay nang Bisaya ka. Ayan, nandito na si Ate Jen na Fabular. Tansakdan. Good morning, Ate Gina Fabular. Yung buntag, ate. Buntag pa ba? Yeah, buntag. Ayan, nasa harang pa pala si si Ate Gina. Parehas pa kami ng pangalan, Gina. Gina. Sige lang po, Ate Gina. Attendance lang si Fabular. Thank you sa mo, Ate Gina, pag-attendance mo. Thank you kaayo, ha? Thank you sa inyong lahat. Walang rosas, Jane Fabular. At Rodros, ano ka na niya? Mag-LS ka mamaya, ate? Thank you sa 12 people. Thank you so much sa inyong lahat. Thank you kaayo. Sa pangpera, Gina Fabular, Smoso. Ayan na, andyan na yung mga andito na yung mga legit. Ayan, natapos na rin ang harang kay Ate Jenna. Hello po, Ate Jenna. Baka nagtaka ka po. Busy po kasi si Papa Renz ngayon. So, ako po ang nakita mo. Ayan, the three of us diary, Usapang Pera TV, Gina Fabular, Smuso po sa inyo. Ayan. Hello po lang, Rosas. Good afternoon. Magkapares pala tayo ng pangalan, Ate Jenna.
Hello sir, usapang Kira, good afternoon. Ayan na. Ayan na, magbatihan na kayo ha. Jane Fabular, hello, the three of us diary, good afternoon. Ayan. Thank you Ate Gina ha, sa pagpasok mo. Ayan. Thank you Ate Jenna sa pag-BG mo dyan ha. Thank you. Ay, alaoy. Alaoy si Ate Jenna ba? Pres man lang taoy. Guwapa ate. Unsa ba ni si Ate Jenna? ganina pag ko nag-smile Ate Jenna, oy. Isa pang pera TV, the three of us, muso din po. Ate Jenna, parehas tayo ng pangalan. Jenna din ako. Ang ganda na lang ng pangalan pag Jenna, no? Ikaw sa ate, ang ganda mo. Magbaba ka nga Ate Jenna ng link mo. Ate Jenna. Parang may nagkakatok. Hello po Ate Jacqueline Lago. Ayan, Jacqueline Lago, newbie here. Tamsakdan. Thank you po Ate Jacqueline. Sorry ha, may ano kasi, may nagkatok kasi sa door. Saan na ba ako? Ano yun? The three of us, Daya Regina Fabular, good afternoon po. So ayan, thank you Kuya Nel Paksa sa pag-video mo dyan. At kay Ate Gina.
Ayan ha, wait. Um, asa naman di? Ayan. Aha. So, Jacqueline, pwede ka magbaba ng link mo, ha? Pwede ka na magbaba ng link mo, Baby Jacqueline. Ano, nabigyan na po kita ng jacket, Baby Jacqueline. Ayan. Thank you, B. Marlene Florendo, sa pag-BG mo dyan, ha? Thank you. Ayan. So, mag-end ako maybe siguro ng 1. Thank you, ha, sa 9 people. Thank you, kaayo. Ay, init, oy. Ala, oy, daddy, oy, nga naman 2 PM. Sige, sige. Pero sige na lang kay butan ko karon, daddy, kay kuwanta. Birthday ta karon. Ala, oy, Jacqueline, nandyan ka pa ba? Baby Jacqueline. Magbaba ka, bebe, ng ano mo, oy. Magbaba ka, bebe, ng link mo. Nabigyan na kita ng jacket. Thank you sa walang people, ha. Thank you. Stand by your way. Nawala na si ano, si Baby Jacqueline. Okay. Ayan. Rins Gaming. Hello po. Pahingi po jacket. Saan ba ani ay? Rins Gaming. Maya-maya ha. Unahan mo muna yung mga na nagbaba ng link. Siguro makita mo pa naman dyan siguro yung mga nagbaba ng link, ano? Tapos nagbaba din si the Three of Us Diary. Ha? Pero bigyan kita ng jacket, ha? Mag-stay ka lang dyan, baby, ha? Thank you, ha? Baby Renz. Renz Gaming, thank you. Thank you. Thank you, Kuya Nelpax. Happy birthday, Mommy. Thank you. Yan na naka-hard. Nag-ano man si Renz. The Three, ayan. Renz Gaming, The Three of Us, Danyaridan po. Ayan, ha. Saan ba, ani, oy? Wait lang, ha. Okay.
Ayan ha, baby Renz. Bigyan na kita ng jacket, baby Renz ha. Nasya ba ani oy? Nawag. Wait lang ha, baby Renz. Hindi ko siya maano. Unsaon ba ani? Unsaon ba ani, Papa Renz oy? The Three of Us, Diary. Uy, happy birthday po. Mukhang bumibili pa si DJ Papa Renz. Ala, oy. Bumibili siya siguro ng ano niya, ng cake niya, pero para sa kanya lang yung malayo naman siya. Ayan na. Paano ko mo ito mabigyan og jacket si Kuan? Oy, si Renz. Kay ala, oy. Hindi man siya mag ano, oy. Nawawala mag-galit ang ayan na, Three of Us, Diary, noted. Renz Gaming. Ayan ha. Renz Gaming, mag-comment ka nga, bebe. Tingnan ko kung may ano, may jacket ka. Matyo, ayun nga do. Bakit ganun? Stay free, strong, TV, Dan, working host. Asan pala si Papa? Dan, ano? Ayan na. Stay free. Ano, si Papa Renz, Kuan. Busy siya. Busy siya today. So, siguro bukas po, andito na siya. Ayan. Renz Gaming. Bibi, meron ka ng ano, jacket. Nagbigay na ako ng jacket sa'yo. Magbaba ka na rin ng link mo, ha? At saka, ano, stay free. Magbaba ka na rin ng link mo, ha? Isa-isa lang, ha? Ayan. Thank you sa 6 people. Si Renz Gaming, nawala. Binigyan ko pa naman yun ng jacket. Stay by your side. Ayan, Nelpax, dan sa'yo, The Three of Us Diary. Harang na naman. Ayan, nasa harang pa pala si Kuya Nelpax. The Three of the House, wala pa po sa notification yung dalawa na dumikit sa akin. Wait lang, konti sa inyo, babalik ko kayo maya-maya. Ayan na. Ay, hindi pa nag-notification sa'yo? Ganon din sa akin minsan, na Three of Us Diary. Minsan, hindi nag-notify sa akin, pero yung ko, yung bananas ko, nadadagdagan siya. Hindi nga lang siya nag-notify. I don't know why. Siguro, hindi nagle-leave ng comment, siguro, kaya ganon, iwan ko. Hindi naman, hindi nag-notify, iwan ko kung bakit. Stay free, strong TV, Red Rose. Ayan. Nelpak, mas taas pa ang harang, mami, kisa dinikitan ko. Ano ba yan? Mataas ba talaga ang harang? Oh, kanina nga din may nagsabi din sa akin na taas daw kayo ang harang ni Papa Renz, oy. Pero sige lang, Kuya Nelpax, kay Kuan.
Siguro, Kuya Nelpax, magbaba ka nga, Kuya Nelpax, ng ano mo. Kasi, ito siguro, hindi ko pa ito naidikit sa'yo yung isa kong ninja. Kuya Nelpax. The Three of Us Diary, Nelpax, noted, lumitaw na yung dikit mo, lapag ka ng bahay po. Ayan, sige Kuya Nelpax, mag-drop ka na din ng link mo ha, para kasi para maidikit ko na rin tong isa sa iyo ha. Pagwa naman to, imo pencil, dali na. Nelpax, pa-check sa bakas ko, diary. Ayan, na 3 of us. Nelpax, okay, nakita ko, on the way po. Stay free, strong TV. Shout out to all people in the house. Ayan, shout out sa lahat. Thank you ha, thank you kaayo. Thank you so much sa nyo, pag-stay nyo dyan. Saan si Kuya Nelpax? Oy, wa pa nag-drop sa iyang link ay. Saan ka pala na trabaho? Kuya Stay Free. Sabagay kasi lunch break naman siguro 12, oo. Thank you, nag-mute ko. Nasa US ka pala. Kuya Stay Free. Okay. Amping diha, Kuya Stay Free. Spoken dollar di ay ni oy. Ayan, sabi ko na sa'yo ko, Kuya Nelpax, hindi pa ako nakadikit sa'yo yung isa. Yung isa ko ninja, yung bago kong ginawa. Ibigay ko na rin to sa'yo, Kuya Nelpax, na hindi na ako mag-leave ng comment. Sa restaurant kayo, nagtrabaho Kuya Nelpax? Hello, now I'm here. Ayan, the 3 of us. Nelpax, done full pack. Nag-iwan ako ng baka sa last LS mo. Oh. Ayan. Nawala na sila lahat, uy. Stay free, host. Dagsak mo na lahat ng banana mo sa akin. Okay, okay po. Opo. Noted. Stay free, opo. Mamaya ha, after LS. Kasi hanggang alaunan lang sana ako. Kaso sabi ni Papa Renz, until 2 daw, until 2 p.m. So, sige. Pero basta after LS ko ha, ibigay ko sa'yo. Stay free. Kaya nag-stay man ka, stay lang good kay Kuan. Ibigay ko sa'yo lahat ng bananas ko.
Pero thank you ha. Thank you sa inyong lahat sa pag-stay nyo. Welcome. You're welcome, Kuya. Stay free. Salamat po kay nag-stay mo. Ayun. Ayan, Nilpax. Salamat, Diary. Good luck sa'yo and God bless. Ayan, God bless. God bless sa ating lahat. Nasa harang pa uli si Kuya. Si Kuya Nilpax. Ayan. Sige, Kuya Nilpax. Maglaro ka lang muna sa harang ni Papa Ransa. Ayan, thank you sa 9 people. Thank you, kaayo ha. Stand by your side. Ayan, the 3 of us, Nilpax. Thank you po and God bless. Ayan, God bless po sa inyo, sa atin lahat. Amen. Ayan, ingat kayo dyan sa ingat kayo dyan sa abroad. Thank you sa 8 people ha. Thank you. More blessings, Diary. Yan. More blessings po. Yan. More blessings, Kuya Kuya Nelpax. Ay. Salamat din po, Kuya Nelpax. No. Hindi po, stay free. Nasa Pinas na po ako, Kuya. Ala, oy. Ayaw, jud pagkuhan. Don't talk to me in English. Magdugo man ang akong ilong ana, oy. Amping mo diha sa abroad. Amping mo. Thank you sa 10 people. Ala oy, ayaw jud pag-drive na while watching kay kuan, delikado ana oy, stay free. Eyes on the road. Eyes on the road, stay free. Ala oy. Stand by your side. Okay lang oy, basta mag-BG lang mo diha basta pag mag-drive, mag-focus ba sa road kay delikado stay free oy. Sige lang, mag-BG ka lang diyan, okay lang.
Oh, that's why you can type, but you're already typing, huh? Oh, wala oy, unsa ba ni stay free oy? Unya na ba? Unya na mag-type? Drive pod sa ingat on the road, ingat on the road, stay free. Aloy, si Papa Renz ba? Wala siya nagpasok dire. Asa na ka to? Kuya Nelpax, nag-LS ka ba? Kasi ano, hindi nagno-notify sa akin. Hindi man nag-notify sa akin kung mag-LS ka, Kuya Nelpax, oy. Sana. Nelpax, Mami, labas muna ako ha. Tawag lang ako sa Pinas while prepare foods. Lapit na work ko. Baka malate ako. Salamat, Mami. Regards ko ni Daddy ha. Okay, Kuya na... sige, Kuya Nelpax. Ano, ingat ka dyan ha. Sige lang. Ayan, Gina Fabular. Ate, thank you. Thank you po. Thank you kaayo, Ate Gina. Stay free. Thank you. The three of us. Ayan. Ayan, Rains Gaming Baby, meron ka ng meron ka ng jacket. So, unahan mo na si the three of us. Tapos, magbaba ka na rin ng link mo, ha? Para madikitan na din kita, Rains Gaming. Alaoy, sorry kaayo ni Kuya Nelpax. Uy, kay Kuan, ang tulog naman ako tingali at ato. Unsay oras ka nag-LS kagabi iya, Kuya Nelpax? Unya, dili man nag-notify sa akin, oy. Unsa man na? Ayan, Rens Gaming ha. Check ko nga kung hindi pa kita nabigyan kasi bago ka pala naman dito. Siguro hindi pa tayo connected. Ayan. Bago ka pa lang. So, 100, ala, oy. Kaloy ng mata, oy. Bago ka pa lang pala, baby. 135. Mamaya Rens Gaming ha. Bigyan kita ng ng Ninja kasi nasa phone ko. Yung phone ko gamit ko. So mamaya ha. The three of us, pwede unahan mo si Rens Gaming kasi kawawa. Bata pa siya kaayo, oy. Tapos mamaya Rens Gaming, bigyan kita ha. Bibigyan kita mamaya. Ayan, Nelpax, ayaw na adto mami, oy. 1 AM na diha sa Pinas, mabilar ko lang ka. Sala. Ala, oy, okay lang. Sige, ma'am. Pero nga nila, dili man nag-notify sa akin, oy. Pero mamaya, check ko nga mamaya yung mo, Kuya Nelpax. Tanawan na ko, nga dili man nag-notify, oy. Mamaya mag-play pud ta ka ha. Tanawon ko. Ay, Rens Gaming Baby, ha? Pwede ayun jud ang sunod-sunod na pagbaba link baby ha. Ayan, stay free, strong. Ayan, thank you ha. Thank you Kuya, stay free. Rens Gaming Baby, ha? Pwede, allowed ka magbaba og link baby ha, pero wag sunod-sunod ha. Kasi pagalitan man ko ni Papa Renz, oy. Basin tanggalan ka ng jacket ni Papa Renz. Renz Gaming. Magbaba ka lang link baby ha, pag wag sunod-sunod ha. Thank you Kuya, stay free sa mo dyan, pag tambay mo.
Mamaya rin, gaming, after LS ha, bigyan kita. Bigyan na lang kita ng ano, ibang ninja kasi ano, ang bata mo pa, bago ka pa lang din pala. Ayan, thank you sa 7 people. Kasi orasan na. Okay. So, ayan. Hanggang alauna na lang ako, ha? Hanggang alauna. Rains Gaming, baby. Unsa ba na, oy? Huwag ka po magbaban ng ano, hindi ka pala siguro makaintindi ng Bisaya. Ano, baby Rains, pwede pakibura mo yung binaba mo na, ano, na link mo na. Kasi, pagalitan man ako ni Papa Renz, ani, oy. Baby Renz Gaming, nandyan ka pa ba? Kasi ano sunod-sunod na yung pagbaba mo ng link. Ayan, thank you sa 8 people ha. Thank you kaayo. Malawd man magbaba og link, Baby Renz, pero wag masyado ang sunod-sunod ha. Ala, oy. Your sound very sweet. Oh. Ala, oy. Thank you naman. Thank you naman. Thank you sa 8 people. Wala sa Renz Gaming, hindi na ako narinig. Baby Renz. Dance. Ayan. So, hanggang 1 p.m. na lang ako, ha? Hanggang alauna na lang. So, 12:30 na tayo ngayon. So, hanggang 1 p.m. na lang ako.
Thank you ha sa 8 people dyan. Nakatambay. Thank you kaayo. Baby. Ow. May tumba na ako. Adun. Adun. Ano po yan? Ano po yan? Ito na yun. Ayan. Thank you, Sir Usapang Pera. Thank you po. Sa pamilya. Ta. Nagkakako. Aalamin ko sila. Titirusin. Ayan. Thank you po, Kuya Steve Free Strong TV. Thank you po sa ano mo dyan. Oh, Sa pag-stay mo po dyan. Thank you. na. Ah. Ulog na ground. Ayan, Rodolfo Bacaro. Nasa harang pa si Ate Lynn.
Opo, Ate Lynn, kasi busy po si Papa Renz. Baka bukas po, Ate Lynn, siya na. Mm. Thank you, Ate Lynn, ha. Ang akong hair kay Kuan. Ang akong hair. Thank you, Ate Lynn. Opo, Ate Lynn, dito ako sa kwarto. Nag-abot man dito, Ate Lynn, oy. Opo. Ala, oy. No, don't compare me to anyone, Mr. Stay Free, ha? Don't compare me to anyone. Ala, oy. Si Ate Lynn, oy. Pero thank you, Stay Free. Thank you, pero don't compare me to anyone, ha? Gusto ko ako lang. Ayoko nang may kino-compare ako sa iba. Gusto lang ni Mama sa Pilipino ka ba, Stay Free? Pilipino ka ba o or hindi? Nabukulay. Wala pa na lang sakit na yung kanito. Lang, ha? Hindi ako. Sana ko. Thank you po, Ate Red Rose. Thank you. Tumakbo ko siya. Thank you po, Ate Red Rose. Thank you, ha? Ayan, 12:38. Ang bagal ng oras, ano? Thank you po sa 9 people. Thank you po sa pagstay nyo dyan. Thank you, Ate Red Rose, ha? Thank you. Ayan, thank you po sa 9 people. Ayan, stay free, strong. Hello, Red Rose. I'm driving. Hello to you. Ayan, I'm the better baby. Everything, harang Papa Parents. Ayan, siguro akala ni Ate MD si Papa Parents to. The Three of Us Diary. Maganda yung contrast nyo ni Papa Renz. Soft ka masyado and aggressive naman siya mag-host. Love it. Oh. Thank you. Thank you, The Three of Us Diary. Thank you po. Ayan, M. De Vera. Mami Lynn, Rodolfo Bacarome, M. De Vera, hi.
Oo, akala ko nga siya din. So, sorry naman, kasi ano po, busy si Papa Renz today. What? Ayan, thank you po sa 10 people ha. Thank you sa pag-stay niyo po dyan. Thank you. No, don't call. Stay free, please lang. Wag mo po akong tawagin Sunshine Crush. And don't compare me to anyone, ha? Kasi ako lang to. Don't compare me. Don't compare me to anyone. Mr. Stay free. Rodolfo, Ate Lynn, at last pili ka na mag-LS para sa kanya. Opo, Ate Lynn. Pero, tingnan ko lang kung maulit pa ba to. Titingnan ko kung maulit pa to. Kumain kita. Stay free, strong TV story. Okay. Okay, it's okay. Stay free. Okay lang. Okay lang, oy. The three of us, bye po sa lahat. Thank you, host. Balik na lang po ulit. Thank you, hi. Thank you. The three of us diary. Thank you sa pag-drop mo. And ano po, Ate Lynn, kasi wala lang, ayoko lang. Ayoko po kasi nang kaya kung ayoko lang. Pero thank you naman. Thank you naman, stay free. Oy, thank Ala, oy. Ano? Maybe po, maybe. Ayan. Nasaan na ako? Nawala naman ko. Ayan, Red Rose Kitchen. Stay free, strong TV, no typing while driving. Oo nga, Ate Red Rose, kanina pa yan. Nagdra-drive siya, tapos nagta-typing. And the Vera pambihira, kape na muna ako dito sa harang, haha. Ayan, Ate MD, mahaba po talaga siguro ang harang ni Papa Renz. Oy, kanina pa yan. Marami na nagsabi na mahaba nga talaga ang harang ni Papa Renz today. The three of us, iwan ko lang bahay, magbakas lang po para mabalikan ko mamaya. Ayan, okay. Okay. Ala, oy, stay free. Wag ka gumamit ng phone while driving kasi delikado man yan, oy. Mag-focus ka sa pag-drive mo, ha. Ayan, andito na si Ate Inday Hong Kong Live Vlogs Harang. Hello, Ate. Thank you, Ate Inday, ha. Thank you po. Ayan, sound command. Oo, tama po yun. Tama kasi wag maggamit ng phone while driving para malayo sa malayo sa disgrasya, oy. Ayan, Rodolfo Bacaro, stay free, ingat ka dyan, focus sa pag-drive. Oo, ingat ka dyan, Ate Marge. Ayan, nandito na si Ate Marge, ito, thumbs up dan. Thank you, Ate Marge. Ayan, ayan, shout out po sa lahat. Ayan, voice command. Thank you naman, oy. Makinig ka naman, wag makinig ka naman sa akin, stay free. I mean, wag lang pala sa akin, pati sa kanila. Na mag-focus ka sa pag-drive mo. Wag mo na magamit ng phone while driving, ha. Ayan, thank you po, Theo Ayan. Paano ba to, oy? Theo Ayan, may nagbaba po ng link sa taas. Pili mo na yan unahan, ha.
Tanawan ako, usom ba ni maghatag ni mo kuan? Og link. Ayan, Rodolfo Bacaro, voice command pala, wow, social naman, stay free. Red Rose Kitchen, stay free, strong, TV, okay, Rodolfo Bacaro, voice command pala host, kaya okay lang pala. Ayan, Red Rose Kitchen, Marcy Ito, and Inday Life, Hong Kong Life Vlogs, ano ba yan? Stay from walang Tagalog. Bakit pa walang Tagalog? Inday Hong Kong Life Vlogs, hello po sa lahat. Hello din po ate Hong Kong Life Vlogs. Ano po ate Inday, busy po busy po ngayon si Papa Renz. So ako po muna ang nandito. Ate MD Bara baby, di ko gets usapan pero mukhang voice command gamit ni Stay Free at hindi siya nagta-type while driving. So carry, boom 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 lang. Ganun pala yun. Ano sa ba na oy? Inday Hong Kong Life Vlogs, Tamsak Dan host. Inday Hong Kong Live Vlog, Red Rose Kitchen. M. De Vera, ayun. Ayan, hello po ate M. De Vera. Stay free, strong TV. Sorry naman host, tao lang. Okay lang, oy. Okay lang stay free, oy. M. De Vera, baby. Ay, hindi pala to si pa... Ate M. De Vera, sorry. Ay, Ma'am M. De Vera pala. Uy, sorry naman. Kasi si Papa Rins ba, busy ka ron. Ayan, M. De Vera, baby. Hello, everything. Hello, host. Hi po, Ma'am M. De Vera. Naka-voice comment pala to si Stepher. Ay, akala ko naman nagta-type to. So, ba ni si Jenna, oy? Ayan, thank you, Ate Red Rose Kitchen. Sa ano mo dyan? The BG mo. And the Bara baby, stay free, strong TV, mega shout out. Nawala na lagi to si Kuan. Inday Hong Kong Life Vlogs, kaya pala akala ko nagkamali na ako ng LS na napuntahan. Sorry naman po ate Inday. Busy lang talaga ngayon si Papa Renz. Pero bukas babalik na po yun. Nawala na lagi si Theo. Theo, andyan ka pa ba? Ayan. Thank you po sa 10 people. Thank you so much, Ate Red Rose Kitchen. Salamat kayo, ha? Stay free, strong TV. I'm home na host. Voice commands. I'm not typing. Okay, now I understand, Mr. Stay Free. I'm sorry. I thought you're typing while driving. Sorry naman, oy. Sorry naman, good. Red Rose Kitchen, M. De Vera, baby, parang ikaw lang kay Rensky. Oo nga, ate Red Rose. Nalilito din. Akala ko, Uy, kumusta? Bakit hindi na pala mag-LS si ate Rensky? Ate M. De Vera, saan si Ate Rensky? Carmina Bulutaulo. Siya may apelido, oy. Carmina Bulutaulo. Harang host. Hello po, Carmina Bulutaulo. Shout out po. Ang hirap naman ng apelido niya, oy. Ayan, ito pa. Carmina, hindi po ito si Papa Renza. Ayan, M. De Vera, Bibi, ha. Nasa farm kasi yun, ate, kaya walang signal. Ay, okay. Nasa farm pala di ay si ate at si Ate Rensky. Ayan na, nagbawa na ng Renz. Si Renz Gaming ng bahay niya. At team ayan na. Sa'yo, ayan pa jacket naman host. DJ Papa Renz TV. Sige ha, magstay ka muna dyan ha. Ilang minutes. And then, thank you Ate Lynn. Miracle TV, hello host. Hello.
Hi sa'yo, Miracle TV. Na, ano ba ni Carmina, oy? Carmina, hello ate, ang ganda mo na. Ay, nako. Sige, sige, maganda na tayo lahat, ha? Tayo lahat maganda. Miracle TV. Ayan, nababa na ng bahay si Miracle TV. Ayan, Carmina, unahan mo na si ano, ha? Si Miracle at saka si Renz Gaming. Nagbaba na sila ng bahay, ha? Inday Hong Kong. Ano po ako, ate? Kabalo ko mabisaya. Ano po, Bisaya po ako, tsaka Waray po. Yun po ang salita ko. Waray po at saka Bisaya. Bisaya ka na di ay ate Inday, di ba? Bisaya po ka. Tayo ayan po, stay po ako. Thank you, Tayo ayan. Ate Red Rose Kitchen, dito lang host. Sige lang Ate Red Rose, sige lang po, edlip ka lang po dyan, ha? Thank you kaayo, ha? Sa pagstay. Oh, waray di ay ka. Diin ka waray, Ate Inday. Kay waray man ako, diin ka man na waray. Samar ka? Unsa ba ni paghatag og jacket kay kuan? Ay na. Tunga ka di ay? Tunga ka nga yan, ate ano? Ate Hong Inday? Diin ka hatunga. Diin ka nga to, diin ka I mean hatunga ate Inday nga dapit. Kasi ano, akon mother side po kasi ano, may ada niya anakon ano ba ito? Dada ko. Akong dada. Aday ra tunga. Aday ra harani ha market. MD Betang bahay na tubiha si Kasus. Sige lang po, ate MD Vera. Thank you ha. Maganda ka na po diyan. Astorga ka. Okay. Astorga. Red Rose Kitchen. Hello. Thank you, ate ha. Thank you, ate Red Rose. Taga-store ka ngayon. Anakon kuya, ate Inday, nag-work hiya di daha church ha, Karigara ba. Tapos nag-work gyapon niya nga daha, hatunga di daha Paris kay si driver man nantuya, driver man kasi yan padi ba. Opo, ate Inday, haran nila iya marketan akong dada. Basta ada haran nila yaran market, anira balay basta ada lagi din ang kalsada. Pero may ako actually napakadahaira dati, ang daraga pa ako. Pero may kami napakadahaira. Bugtuhiyahan akon lola. Leo po. Orca po, ang apelyido, Orca. Carmina, harang ate guwapa, laoy. Nasa harang pa si Carmina, baby. Ate, ate Ling, may Tagaliti pala to si ate Enday ba? Mag-sim, kami. Ako, ate Enday. Ayan, si Teo, ayan, unsaon ba? Oy, maghatag og jacket kay baby Teo. Wait lang ha. Mangita ko og pagi ba? Ayan, Carmina Bulutaulo, Miracle TV, I'm done your house with full package. Ayan, bangin Enday. Bangin kilala ko ng nanay ko. Siguro, opo. Tayo, ayan, dami na po harang. Marami na ba harang? Tapos medyo mahaba nga daw ngayon ang harang ni Papa Renzo, no? Opo, ate Inday, Hong Kong Life Vlogs. Magkahara nila lagi kita. Magkahara nila kita. Usala ka sakay. Usala ka sakay ng jeep. Pero di man ako yan waray man ako yan nahaliti, ate Inday. Si Papa Renz, wala lagi nagsulod dito si Papa Renz, oy.
Ate Lynn, hindi. Ayan na, sa'yo, ayan. Kung hindi ka pa po dikit kay, ano, Wow. sorry ha. Nawala ako. Ano yun, host? Alin, Ate Len? Ate Enday home. Parehas kita maihan na ako waray babakasyon. O siya ba? Hain ka man yan na, Ate Enday? Abroad ka? Stay free. Out na ko. Salamat. Stay free. Thank you ha. Pero mamaya yung mga ko, yung mga ninja ko, ibibigay ko sa'yo ha. Thank you kaayo. Salamat na marami ha. Stay free. Ate Lynn, akala ko opo, Ate Lynn. Tawag lagi kita ka. K1. Ate Lynn, hindi ko naman po kasi mabasa dito ang kuan, oy. Ang message ba kay bibigyan ko sana ng jacket itong si Tio Ann at saka si Carmina, pero si cellphone ko ba, Ate Lynn, nawawala man. Hindi magstay yung yung mga comments ba. Inday Hong Kong live vlogs. Ade po Hong Kong. Okay po, Ate Inday. Ingat po dyan, Ate Inday, ha? Ingat, paghinay nga da, mo work. Ate Lynn, unsa ba ani, oy? Nawawala lagi. Ayan na. Inside that. Naay dat lagi. Ayan. Ayan, meron. Siguro si Papa Renz nagbigay ng jacket niya, ano? Sige, Theo, ayan, maybe magbaba ka na ng ng bahay mo, ha? At saka si Carmina, Papa Renz, Daddy, si Carmina, oy, kawawa naman. Maglapag ka na, baby Theo, ayan ng bahay mo, ha? At saka si ba? Itong si Carmina, may jacket ka na ba? You're welcome, Theo, ayan. Welcome, baby. Carmina, andyan ka pa ba? Nawala naman talaga. Tingali itong si Anoy. Ang akong hair ba? Pasaway. Ayan, may jacket na pala itong si Carmina, oy. Sige, baby, Carmina, magbaba ka na ng bahay, ha? Mag-drop ka na ng bahay mo. Ala, oy. Bisaya di ay ni, oy. Pare-pareha lang ta dire. Mga gwapa. Asa na to si Tio, ayan. Di pa lagi nababa ng bahay, ayan. Ayan, Philippine dyan, tiles, tamsak. Ala, oy, ayaw pagtawag sa akong madam, Lurgin lang, baby Theo, ayan. Ayan ha, Philippine dyan. So, I'll give you a moderator. Ayan. Nawala na naman lagi.
Kami na unahan mo na si ano ha, si Theo Ayan. Unahan na nga din kita, Theo. Tingnan kong bahay mo. Oh, nasa Gida ka? Nasa Gida ka ba, Theo Ayan? Mga kong hair ba, oh? Alaoy, kahaba man ane, bibi Theo. Ah, ba? The three of us man to di ay? Ba? Oy, ang akong hair ba, oh? Nag-ano siya? You're welcome sa Bibi Theo Ayan. Sige po, Philippine Gentles, magbaba ka ng bahay dyan ha, pero isa-isa lang ha. Ah, nasa Pinas ka po pala. Opo, Ate Lynn, kasi nandito siya sa kwarto din. Ayan. Sa'yo, ayan, nagbaba ng bahay si Philippine dyan ha. Unahan mo na lang din ha. Tiyo, ayan. Sa'yo, ayan, kaninong bahay ang linapag mo? Kaya 3 of us, ano? Ayan, Philippine dyan, Tails. Philippine dyan, unahan na din si Theo Ayan, ha? Kaso yung binaban ni Theo Ayan na, na video na medyo mahaba. Ayan, Philippine dyan, Tails. Padikit naman po sa mga di ko pa kadikit. For sure, balikan ko po kayo. Okay, mamaya ha. Mamaya, Philippine dyan. Philippine dyan, Tails. Bigyan din po kita ha. After LS siguro. Kasi until 2 lang naman ako. Ay, alaona na nga ni. Mag-end na pala ako. Alaoy. Mag-end na pala ako. Kasi until 1 lang. Ayan, Philippine, yan, nadikitan. Salamat po, host. Welcome, Philippine, dyan. Actually, Ate Lynn, mag-until 2 sana ako. Kaso, nag-message man sa Papa Renz oy nakuha na until 1 lang. Alauna na gani, oy. Sa Philippine dyan, dikit ko muna ito sa'yo, ha. Then, after nito, idikit ko na rin sa'yo yung yung nasa phone ko. Ayan, mag-watch muna ako sa imong kuan ha, Philippine dyan. Ala, oy, bakit ang haba, oy? Baby Philippine dyan, pag magbaba ka ng link, baby, magpili ka ng okay na ako pala nag-loading, oy. Unsa ba ni? Ayan. Okay. Theo, ayan. Ang ganda po ng host. Lovely. Ayan na. Ayan. Salamat naman. Bibi Theo, ayan. Philippine dyan, Tales. Theo, ayan. Done na po. Salamat. Alaoy, mag-end na ako, ha? Sorry. Pero,
Wait lang ha, i-message ko lang si Papa Renz, mananghid lang ko ha. Kasi hindi siya siguro nakikinig. Wait lang ha. Ayan, Theo, ayan. Telephone Tales. Kay The Three of Us Diary na lang po. Theo, ayan, nasa office na po kasi si The Three of Us Diary. Ah, okay. So, ikaw pala ang pinapagbaba niya ng link, baby. Okay. Ah, anak ka pala ni The Three of Us Diary. Ah, okay. Theo, ayan. Okay po. Ala, oy, thank you ha. Thank you sa pagpasok, Theo, ayan ha. Thank you kaayo ba? Mamaya pag hindi pa nakadikit yung mga ninja ko sa phone ko, ibigay ko din sa kanya ha. Thank you kaayo ha. Thank you so much sa inyong lahat sa pag-stay nyo dyan. You're welcome, baby Theo, ayan. Thank you din ha. Thank you sa pagpasok mo, baby. Sure, opo. Oo. No worries, Philippine Gentles. Bigyan din kita ha. Bibigyan kita ha. Pero, after talaga nito kasi mag-end na ako, baby ha. Sorry kaayo ha. Pero after nito, bigyan ko kayo ha. Tika. Matyo anak notebook na ba? Di ka di. Ano, Theo Ayan, itong bang sa'yo, hindi to legit, yung sa'yo, Theo Ayan. So, yung pupuntahan kong bahay mamaya, si The Three of Us. Ha? Legit din, okay. So, bigyan din kita ha. So, paano ko nga ba tumaano yung... So, sulat na lang kita ha. Para hindi ako mamaya makalimot ba. Tiyo ayan. At saka si Philippine dyan. Thank you ha. Thank you sa inyong lahat ha. Thank you Ate Inday. Salamat sa pag-ano mo ha. Salamat sa pag-video mo. Opo, noted po, The Three of Us. Yung menu. Bibigyan ko din yun ha. Bigyan ko din yun. Sino ba yung nauna? Si Carmina Bulutaulo. Nawala naman si Carmina, oy. Mag-end na kasi ako ha. Mag-end na po ako. Sino ba yun yung nauna kanina, oy? Thank you sa inyong lahat ha. Baka bukas si Papa Renz na rin naman ang nandito. Carmina Bulutaulo, Theo Ayan, done full package po. Carmina baby, mag-end na po ako ha. So, Enday Hong Kong live vlogs, BG lang host, lunchtime, paniod to na kita. Sige po ate, salamat, paniod to. Mo pinaod to giham. Ayan. Tika ha, dikitan ko muna to si ate Carmina ha, before ako mag-end. As yun si Carmina. Oh, bata pa nga.
Bigyan din kita mamaya ha, Baby Carmina. Ano, bago ka pa lang pala dito. Idikit ko muna sa'yo ang isa ha, Baby Carmina. Mamaya na lang yung iba ha. Kasi nasa phone ko pa. After mag-end ko, bigyan ko na kayo lahat ha. Sabi niya akong hair. Theo Ayan, Philippine Tales. Thanks po kahit dito sa ninja kong Dan na kay Triabas Diary. Ayan. Alaoy. Wala tong kupan siguro tong si Akuan. Si Carmina makapasok. Magpaalam lang. Mag-end na ako ha. Thank you sa 13 people. Ayan na. Ayan, nababay sa inyo na lahat ha. Babay na. Ayan, Carmina Bulutaw, ate guwapa, work na po ako ha. Sige, kasi mag-end na din ako, Baby Carmina ha. Salamat sa inyo lahat ha. Ayan, Theo, ayan. Okay po, sa susunod po, bisita po ako ulit sa LS nyo. Okay, sige, Baby, ayan ha. Theo, ayan, thank you. And thank you, ate guwapa. Ayan, thank you din sa'yo, ate Carmina. Guwapa sad ka ha. And thank you kaayo sa nyo pagpasok nyo dito. Ate Len Vlogs, mag-end na po ako. And bye sa inyo lahat. And thank you ha. Thank you po sa inyo lahat. Basta Theo, ayan, and Philippine dyan. And Carmina ha. After nito, magbigay na ko sa inyo ng ninja ko ha. And thank you ulit. Bye ha. Ate Red Rose Kitchen, bye po. Thank you so much ha. Thank you kaayo sa inyong lahat. Bye. So, ano ba ni oy? Thank you ha. Thank you kaayo.